All right. Good morning again. So for today we will discuss uh the political self. So last time we discussed or last year uh diniskas natin yung uh, spiritual self and material self. So that is more on a person, very personal yung dalawang yun, no. This time political self, uh medyo tsaka yung susunod digital self. Medyo mag-expand siya ng context uh, from the personal. Medyo meron na siyang kaakibat na social aspect ng self natin. No? From the Reddit itself, political. <laughs> uh, medyo ano to, political. Kasi nga, political yung kanyang, ano, yung kanyang title. Uh, so we will talk about some stuff or some things about uh, politics, about our citizenship, about our nationality. No? about uh, governance. Uh, medyo ano lang, pahapyaw lang naman kasi hindi naman yun yung subject natin. So ang, sub ang, ang pag-uusapan natin is how does it relate To our self, no? Paano naka-nare-relate na, yung mga issues or mga topics or mga concerns na yan sa buhay-buhay natin as an individual, okay? So, what are the learning objectives? So, first, describe the nature, functions, and origins of political self. Uh, discuss the role of family, school, church, or religion peer groups and media in development of political self. And then determine the importance of social interaction and political self. And then lastly, identify and describe the theoretical perspective in the development of political self. So as you can see, sa learning outcomes natin, di natin pag-uusapan kung sinong politiko ang dapat nating paniwalaan, <laughs> kung sinong politiko ang dapat nating hindi paniwalaan, or kung sinong politiko na kailangan natin supportan or work. Now, that is not the topic or that is not the goal of this uh subject but of course mind you I'm still human sometimes I will have some uh, biases that will come out as I discuss this no uh, just to be clear uh hindi ako uh as much as possible I don't want talking about politics in uh in this uh, in in, uh, in this setting like this now but of course uh, di natin mapipigilan or di natin uh, di na mapipigilan mapipigilan naman it's more like di natin may na minsan yung mga opinions natin uh, will reflect no some of our biases some of our political beliefs and some of our uh, Uh, experiences no sa konteksto natin sa buhay so if uh, that is the case no uh, kayo nang bahala kung paano niyo i-judge yung mga sasabihin ko uh, regarding sa mga opinions ko about politics no but uh, i will mention naman sasabihin ko naman kung uh, this is just an opinion or uh, this is uh, something that is academic okay so i hope that's uh, Let's clear with everybody no and sana wag, wag, ano, wala, wag wala ta hindi naman siguro mag magano magbabang magbabangayan no kasi pag discuss ko tong political self minsan lalo na nung uh, online class ay nung face to face classes medyo nagkakaroon ng ano nagkakaroon ng sagutan yung minsan yung mga yung mga magkakaklase ako hindi na ako makikijoin kasi syempre ako yung teacher di ba kumbaga meron akong political power dun sa, <laughs> sa classroom na yun. So, I let them enjoy. I mean, I let them uh, debate uh, with themselves. And then ako, kumakain lang ng popcorn. Na imaginary kasi bawal kumain sa room. But anyway, so that's uh, just a disclaimer. So, we're talking about the political self, not the politics itself. Okay? But of course, medyo marahawakan din naman natin ng konti yung politics. So, be ready. Okay. Uh, political self is an essential part of the self. The political self organizes self-relevant information about politics. So, the political self is, a, is an essential part of the self because it's con it constitutes knowledge about constitution, government, and governance. So, this is the literal meaning. Of political self, okay? But politics is more than the constitution, the government, and the governance, the formal part, no, of uh, politics. Because yun nga, yung politika ng Pilipinas, uh, yung konstitusyon ng Pilipinas, ng gobyerno ng Pilipinas, yun yung formal politics na tinatawag. Bakit siya formal politics? Because everyone knows it's politics. But as you grow old, no, as you work with other people, uh, as you uh, interact with other people, even sa mga classroom. Iba? there are politics there uh, or i mean there there's politics involved sa classroom may formal politics na kung saan yun nga merong mga president merong mga vice president no di ko lang kung anong tawag sa inyo sa sa amin ang tawag is mayor or vice mayor no so sa inyo di ko alam kung ano But still it's still a position no may uh, organization may hierarchy uh politics politica uh, or this a political system so it's uh, not ju it, political self is not just about the constitution government and governance but it's but it's also on the microcosms of our daily life no not only in uh, school But when, pag magtatrabaho na kayo, no? Pag magtatrabaho na kayo, this is uh, essential, no? Dapat, uh, first thing then that you need to know about your uh, organization is the political structure. The formal the formal political structure and the informal political structure. Okay? So, ano yung informal? Hindi uh, <laughs> ko ma, iba-iba iba yan per organization. But uh, suffice it to say that there are some unwritten rules, no? Uh, other than the social norms, meron pang unwritten rules kung sino yung mga pinaka-influential. no? Kahit wala silang formal na posisyon, pero dahil meron silang certain uh, amount of time na nagtatrabaho doon or certain amount of uh, connections, eh parang sila minsan yung nagiging mas powerful or something like that. So uh, dapat maging keen tayo sa mga ganyang klaseng... Uh, <laughs> politics, no? Not only in the politics na national, but also in the local politics of your workplace of, or your classroom. Okay, bakit kailangan natin malaman yan? Kasi sabi nga ni, ng isang ancient philosopher, nakalimutan ko kung sino, uh, uh, humans are political animals. No? Anyway, kahit saan mo ilagay yung tao, no? may politikang involved dyan. Ako nung bata ako na parang meron akong idea na parang pwede mo naman ihiwala yung politics no sa buhay mo. Pero as I grow old, uh, <laughs> hindi pala. May meron laging politikang uh, samot no sabi nga sa kapampangan. May laging halo politika yung mga nangyayari sa buhay-buhay natin. Not only in the uh, formal politics nga, but also in our daily lives. Okay? So, even in the family. So, actually, ang source ng political self is the family. No? Usually, kung paano pinalakad ng uh, ng household ninyo, yung household ninyo, yung paano pinalakad ng family niyo yung household ninyo. Ganun din usually nagiging uh, political ano niyo, political views ninyo, no? So kunyari um or baligtad nung ganun, depende kung ano yung magiging perspective mo. For example, yung mga uh, mga sobrang uh, sobrang stricto ng mga pamilya. Usually sila yung naniniwala sa autocracy or dun, uh, parang uh, kamay na bakal na tinatawag. Uh, and then sa mga sa mga iba naman na family na democracy, no? Na parang pina pinapakinggan lahat. So usually sila yung nagkakaroon ng democratic na uh, worldview. Or minsan, no, kung uh, baligtad, kunyari yung mga autocratic, yung mga sobrang strict, sila yung nagpo ng very liberal ng mga ng mga anak o kaya yung mga very liberal na mga parents sila yung nagpo-produce ng mga taong gusto ng structure sa mundo. Depende yan sa psychology ng tao. But still, what I'm saying here is political self is very important because uh, every step of the way in our life, now we need to know more about the politics that we have and our place in that politics. Okay? So, ganun siya ka uh, ganun siya ka all-encompassing yung political self. Okay? Hindi natin siya may iiwasan. So, the political self helps in defining the structure and functions of the government, in telling the relationship between the state and the citizens, and in, in describing their rights, freedom, and obligations as citizen. So, ito yung sabi ko nga, yung formal. Okay? But I think... Um, Meron pa meron, ba, meron, ba, pa ba kayong FIGOV or Philippine government? Meron 'di ba? May mga subject na ganun yung pinag-usapan niya yung mga laws ng Philippines. Yung senior high school po. Oh, yan, yeah, yung senior high school, di ba? So, pinag-usapan na to, I will not uh, really uh, dig deep, no? Kung ano ba yung ibig sabihin ng state, ng citizens, no? But suffice it to say that uh, knowing more about our citizenship, our nationality, no? Our rights, our obligations as a, as a Filipino, uh, will really help us, no? In the in navigating our way dito sa Philippines. So, kung lang na alam natin kung ano 'yung mga karapatan natin, 'no, hindi tayo basta basta mayuyurakan ng kung sino man. But at the same time, every right eh meron 'yang karampatang obligation or responsibilities. So, may tayong responsibility as a uh, as a citizen to become a taxpayer. <laughs> Ganyan, 'di ba? Uh, or we have the responsibility to uh, take care of ourselves because in taking care of ourselves, we can Uh, we are actually contributing to the to the, well-being of the whole country or something like that. Okay, so following the rules, following the regulations, and so on. Pero usually, ang pinaka main function natin is paying taxes. <laughs> dito sa Philippines, kahit saan naman, kahit saan bansa naman, no, ang main na responsibility ng isang citizen is to pay taxes. Hindi ko alam bakit hindi nakalagay dito yung paying taxes. Kasi pagtanda ninyo, no, kikita niyan. Although, um, pag uh, may certain ano naman eh may certain in bracket naman pag uh, less than 250,000 ang nar earn mo every year uh, exempted ka sa tax ngayon pag dumagpas doon ayun meron ka ng tax. Tapos ang laki. <laughs> Wala pa din yung SSS pag-ibig tsaka PhilHealth. <laughs> anyway, so yun yung obligations natin. Uh, the political self exemplifies the ideals and aspiration of the people, embodies the rules and principles of the state, and determines the task status and power of the people. So yung political self natin, Uh, or yung parang may pinaka uh, pinaka perspective natin sa politics usually kapag yan yung ino-hold ng majority no as uh, as as evidenced by the majority vote kung sino man yung binoboto it reflects no the rules and principles of the state what do we mean by that it means that if a certain country voted for a democratic leader or democratic yung kanyang plataporma As a leader, then we can say that the status or the state, no, the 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 country itself, no, majority of the people there are believing in a democratic rule. Okay, now if a certain country voted for an autocrat, no, for a dictator, no, or any related stuff, so dictator, then it reflects the. Uh, the rules and principles of the state that they want to be held uh, politically like that yung, yung kumbaga will of the people lang tawag dito. Kung sino yung mga binoto natin, yun yung will ng mga tao. Okay? So yun yung ano ng political self natin. So kung yung political self ninyo or yung political leanings ninyo is on that side, no? You will vote for someone that who is also on that side. Okay? Kaya nga ang laking bagay talaga ng politika no sa Pilipinas lang. I mean not only the Philippines but also in the whole world na kapag kunyari lagi ka na lang tinatanong sinong binoto mo or sinong gusto mong maging presidente. Tapos parang ang laking ang big deal, di ba? Parang nagbabago yung tingin ng tao sa'yo depende kung sino yung pinaniniwalaan mong politiko or kung ano man yung political uh, side na pinaniniwalaan mo. 'di ba? Bakit ganoon? Kasi nga, 'yun yung parang ano eh, that's how you determine status and power. Okay? That's how you determine kung sino ba 'yung powerful, kanino ka magsa-submit, 'no? Kanino ka uh, susunod and so on. So kapag medyo kaya nga po 'di ba, pag sa pag sa mga family reunion, di diba? Yung mga mga tito, tita, no? Kapag nagsasabi na sila ng mga political stuff, no? Tapos ikaw na medyo siyempre dahil iba din yung uh, political leanings mo. Tapos kumontra ka dun sa sinabi nila, ayun, World War III yung nangyayari, no? And uh, not only in the family but also in friends, no? Mga magkakaibigan. Uh, kapag politik-politika na ang pinag-uusapan minsan nag away away na. Meron akong mga kilala nung last election, no. <laughs> last election, uh, I mean before nung election last uh, last 2020 2021, ba? 2020. Basta yung last election, <laughs> magkaibigan sila. Tapos nung nag-election nag-nag-away <laughs> sila dahil nga din sa political uh, leanings ng dalawa. Pero eventually nag ayos din naman sila, no, parang after a while parang Nat natapos yung hype so ayun nag nag naman pero may mga iba na talagang alam mo yun, nagiging last nail on the coffin yung uh, political and nila political leanings nila so it's really im uh, kumbaga, again this exemplifies the importance of uh, knowing more about your political self no kasi if you know your politics no or you know your political leanings alam mo kung kailan mo ipapublic yung opinion mo and alam mo kung kailan, i-keep mo na lang muna sa sarili mo no for your own safety okay kasi syempre depende sa may sa may power no and they can really uh they can really use that against you okay yung uh, yung political beliefs mo so be uh, be mindful no i'm not saying that you suppress your uh, political uh, political opinions. di ko sinasabing huwag niyong ilabas. Ang sinasabi ko na be mindful no? kung kanino niyo sinasabi yung mga political ano ninyo political self ninyo kan niyo siya share no and uh, mind, being mindful of your political self also helps you no uh, to determine your biases kasi pag di mo alam yung bias mo tapos laging nangyayari no eh may medyo maraming problema yung na-produce niyan okay so yun Uh, one important component of political self is identity, the person's understanding of who and what he, he is or she is. Okay, so part nga din ng self mo yan, yung understanding the self, kung ano ba yung uh, identity mo as a tao, ano yung mga pinaniniwalaan mo about power. Now, one way to, to gauge kung saan yung leanings ninyo is... Uh, Tanangin niyo yung sarili niyo, kanino ko dapat ibigay yung power? Sa, sarili, sa isang tao ba or sa maraming tao? So depende kung ano yung sagot nyo dyan, yun yung uh, yun yung most likely magiging political leanings niyo. Pag you said that one person or a group of person lang, no? Ah uh, parang uh, sila lang, sila lang 'yung magde-decide, no? Isang tao lang or isang grupo ng tao lang. you're most likely Uh, leaning on the dictatorship side. Now, if you choose that uh, the leadership or the power should be uh, distributed among the people, then that is not democratic. But of course, hindi yan black and white. Okay, hindi, hindi, yan, uh, hindi yan ibig sabihin na democratic ka eh, ayaw mo ng, kumbaga lahat ng power nakadistribute, hindi. Okay, ano yan? Spectrum yan. No? Merong, uh, merong dictatorship and then democratic. So, minsan maganda na nasa gitna or naglilin ng konti sa isa. Kasi kung masyado tayong democratic, bibigay natin lahat ng power sa ibang tao, eh, paano kung yung power na, eh, yung taong yun ay masamang tao, tapos binigyan mo siya ng power. Ano mangyayari? Diba? So, may mga exemptions minsan sa rules. But uh, it's more complicated. So, politics is complex, no? So, reducing them to one camp or the other is a very dangerous activity. No, hindi naman ibig sabihin na Uh, dilawan siya eh ganito yung ano niya or di naman ibig sabihin na BBM siya eh ganito yung kanyang ganito yung kanyang pagkatao hindi ganoon okay uh, political self is just one side of the self but of course human beings they love categorizing So, uh, pag nakategorize ka na as dilawan, eh, ganito yung ugali mo, eh, ka. O pag BBM ka, ganito yung ugali mo, ganito yung ano. Ba? alam niyo yun, yung tao kasi gusto nila shortcut. No? Kaya nga sinasabi ko sa inyo, before niyo sabihin yung mga political views ninyo, eh, isip isipin niyo muna kung makakabuti ba sa inyo yun or hindi. Okay, kasi kailangan yung uh, ma-understand no? that there are some things that uh, you need to uh, keep to yourself muna before exposing it to the public. Okay, hindi lahat ng opinion, hindi lahat ng tao ay eh gusto yung opinion, opinion natin. Okay. <laughs> uh, minsan ano 'yan eh. Uh, kailangan natin tandaan 'yan lalo na pag nasa Twitter, no? Pag nasa Twitter ka, sipin mo muna. Uh, ako ganun lagi yung isip, may yung mga tao sa tweet ko? Kung wala silang paki, wag na ako mag-tweet. Kaya hindi na ako nag-tweet. <laughs> Kasi napaka-toxic sa Twitter. Hindi, hindi totoong mundo ang Twitter. Masyado siyang ideal. Kaya ayun, nag-aaway-aaway sila lahat doon. But anyway, so that's uh, political self is just a part of our self. It's not our whole personality But it's a big part, okay? Thus, citizenship becomes a salient basis for political self. The political self is often defined by citizenship. So this is just uh, again uh, common sense, na nakasitong nasa ano, nasa PowerPoint. So yung citizenship natin, that uh, th that is our affiliation politically speaking. But of course, no, dahil na dito sa Pilipinas, other than the citizenship, other uh, other than the Filipino citizenship, mayroon pa tayong ibang citizenship. For example, mga Kapampangan, mga Tagalog, Ilocano, Waray, Bisaya, di ba? Uh, taga Mindanao. Mayroon pa tayong nationality, kumbaga. <laughs> Parang even though we're all Filipinos, we still have our other tribes, kumbaga. kumbaga. And then sa mga kapampangan, may mga taga San Fernando, may mga taga Angeles, di ba? And so on. So political self din yung mga yan. No, so kung depende kung ano yung uh, sang kultura ka galing, sang lugar ka galing, usually yun yung nagiging uh, agiging mark ng citizenship natin. Okay? And then usually yun dun din, dun din sumusunod yung political self natin. So the political self is also def uh, is also a part uh, is in part defined by reference to other members as I mentioned in the political group or community where one belongs. Okay? Sabi nila ang politika at relihiyon uh, magkahiwalay. I doubt. <laughs> uh, religion, I think, no? this is just my opinion, uh, is also a form of political power or political uh, side. Okay, Polit politika din, no? May and, and actually may politika din sa religion. So it's uh kumbaga yung religion din natin can also uh, can also predict or can also define our political self, no? Uh pansinin nyo man, no? depende sa religion, minsan meron sila mga kanya-kanyang ways of government. So let's just say, for example, yung mga bansa, uh, yung mga, uh, for example, Saudi. Saudi is a Muslim country and they still have monarchy. Okay? Uh, and then yung mga ibang bansa like yung European countries, no? most of them are sa EU, Eastern, uh, Western Europe. Uh, most of them are atheist No, wala silang mga official religion and they're are democratic no? pero meron din naman mga religious countries na democratic pa rin sila like for example US and the uh, Philippines diba? so medyo meron silang ano meron silang mga kanya-kanyang mga affiliations pero hindi sila 100% no, hindi naman ibig sabihin na uh, Christianing bansa ay eh. automatic democratic pa siya Okay. Hindi naman ibig sabihin ni Muslim yung isang bansa automatic eh uh, monarchy na siya. For example, Malaysia, okay? Indonesia, 'di ba? Mga ano sila, Muslim countries sila, pero they're still democratic, no? Most of, mostly. Okay? So, ganun. Uh, what I'm saying is uh, religion is also a big part of politics or political self. So political self is developed through socialization. So social interaction may significantly influence a person's understanding of politics and perhaps a person's political actions in the future. So yung mga sabi nga, tell me who your friends are and I will tell you who you are. ba diba? So that's uh, how politics is also. Uh, usually yung mga kaibigan natin, magkakaparehas tayo ng political, ano, political views. Bakit usually magkakaparehas tayo ng political views? Kasi hindi naman tayo magiging magkakaibigan kung <laughs> <laughs> hindi tayo magkakasundo sa mga ilang bagay. No? Kunyari, yun nga, uh, politics is all about distribution of power. ba diba? Sa barkada, kung hindi kayo naniniwala sa, kung, kung hindi same yung mga niya sa distribution of power, eh talagang hindi kayo mag, mag agree sa mga political self ninyo. <laughs> Kasi iba yung mga ano nyo, iba yung mga um, opinion ninyo about politics. So, usually, hindi nagiging magkakaibigan yung mga ganun. Yung mga nagiging magkakaibigan is yung naintindihan nila yung distribution of power among the parkada. Kasi minsan may politics din. Minsan lang naman, no? So, socially, lalo na sa mga sobrang laking mga ano, mga sobrang laking mga friends, uh, group of friends. Kaya ako yung okay, malalaking group of friends sakit sa ulo, eh. Okay na ako sa ano, okay na ako sa lima lang kami. <laughs> Actually, apat na nga lang, eh. Umalis na sa, punta ng US yung isa. Uh, and then social interaction may significantly influence a person's understanding of politics and perhaps uh, political. And through social interaction, people learn the status, duties, rights, and power necessary to interact successfully with other people in the group or community. As I mentioned, so what are the origins of political self? By the way, do you have any questions or clarifications before I proceed? No, po sir okay so the origins of political self the family has a hierarchical structure which which requires the that each member perform their roles so uh in short uh, the the origin of political self is yung uh, pamilya natin. As I mentioned kanina, from an early age, individuals are taught to obey and treat parents with respect and conform to their rules. No? So this shows that authority is necessary in development of political self and identity, which is established by the father and the mother. So uh, makikita natin to sa mga generations natin. Okay? So pansinin niyo yung mga generation ng mga lolo't lola natin, ang ang turo sa kanila is dapat ang mga magulang infallible sila. Ano ibig sabihin ng infallible? Uh, hindi mo dapat questionin ang mga lolo't lola, nung nung sila yung mga magulang noon. 'Di ba? Nung pinapalaki nila yung mga anak nila, sila yung parang uh, infallible sila, sila laging tama, 'di ba? Or most of the time sila laging tama and so on. But I'm not saying all, no? Most of them. Okay? Baka maganda na <laughs> most of them are like that. Okay? And then merong mga ibang tapos yung mga anak nila, no, na usually mga parents natin either susundan nila yon or babaligtad sila doon. 'Di ba? Ah, uh, paano yung susunod sila doon? Susunod sila, okay. So pagpapalakin din, din nila yung mga anak nila, eh kamay na bakal din. And then meron mga iba naman na parang babaligtad, na democratic, parang tatanungin yung mga may respeto din sa mga sa mga anak kasi gusto din nila nagaganon, no? <laughs> like religion po. Yes. <laughs> so, parang magkikita din natin yun na ganun din sila, di ba? Uh, yung parang kung ano yung turo sa kanila ng mga magulang nila, usually yun yung either i-adopt nila or i-reject nila. Okay? O kaya naman yung iba, matalino sila nasa gitna. Kukunin nila yung mga magagandang parts, i-improve nila yung mga hindi nila gustong parts. Okay? So, di ko alam kung na-discuss na sa inyo yung uh, three kinds of parents, no? Uh, yung uh, authoritative uh, ano kasi authoritative neglect uh, neglecting parent nakalimutan ko isa uh, search nga natin parenting style gusto ko sa online class eh. Pwede kang magano. <laughs> Pwede kang magano. Ayan, permissive, authoritative, neglectful, and authoritarian. No? So yung mga authoritarian, usually sila yung mga nagpo-produce. Sila yung mga kamay na bakal type. No? Na, ano, na, na parents. So usually, napoproduce nilang mga political structure is yun nga, yung mga authoritative, yung mga very dictatorship ang dating. Uh, and then, meron din tayong permissive. So yung permissive, sila yung mga wapakels na mga, hindi naman mga wapakels pala, baligtad. Sila yung mga permissive, sila yung mga oo lang ng oo. Okay? So yung mga oo lang ng oo sa gusto ng mga anak. So, pag oo ka lang ng oo sa mga gusto ng anak mo, usually napapariwara sila. No? For example, sa Venezuela. Alam niyo yung Venezuela? So, yung sobrang laki ng inflation. Bakit naging ganun sila? Kasi pinagbibigyan lahat ng tao nung una. Nung sobrang daming pera ng Venezuela dahil sa oil nila, parang pinamudmud lahat sa tao yun. No? Nagpaano sila ng uh, school, libre lahat. As in, libre lahat yun nga lang, dahil libre lahat, parang expenditure lahat, walang savings yung gobyerno. Nung nawala, yung nung nagkaroon ng crisis sa oil, ayun, nawala din yung pera nila. Tapos yung mga tao, dahil nasanay sila dun sa ganun na masarap na buhay, parang nanibago sila and then eventually, nag-go out of control yung economy. No? It can also happen in families. No? Huwag masyadong permissive, kumbaga spoiled yung mga bata. And then, meron din tayong tinatawag na neglectful. Ito yung mga wapakels, no? Bala kayo sa buhay ninyo. <laughs> uh, matira-matibay, kumbaga. And then, yung mga matira-matibay, yun yung mga parang mga anarchy yung dating. Ano yung anarchy? Walang rules. So, you can do what you want. And of course, doing what you want, that is not always the best choice. And then lastly is yung uh, authoritative uh, parents. So, yung mga authoritative parents, sila yung nasa gitna ng permissive tsaka uh, authoritative. Okay? So they they respect the child uh, their children, no? They respect their children but at the same time, uh, they want to earn the respect of their children. Okay? Kasi may mga ibang mga parents na dapat matik yun eh, parang default na ako yung magulang, ako okay, respetuin mo. Pero may mga ibang mga parents na parang ako yung magulang pero ta-try ko pa rin i-earn yung respect mo. Okay. Among those two, uh, psychologically, uh, psychologically speaking and research have also suggested that yung mga uh, authoritative parents, yung mga tinatry-earn yung respect ng mga anak nila, sila yung mas nagiging successful uh, sa pag-raise ng mga successful na bata. Kasi nga, they respect the, the identity of that person. So that is uh, a form of democracy okay distributing the power but at the same time there is still power on the family on on the uh, on the parents okay so <laughs> di ba nakikita niyo yung politika hindi lang siya black and white no and in order for the political self to become uh, flourishing hindi dapat maglean lang sa isang side dapat kunin mo yung dalawang sides no kunin mo yung authoritarian and then yung permissive sides bakit kasi it's not all the time naman kailangan ikaw ang masunod sa parent. At the same time, hindi naman all the time dapat yung anak yung nasusunod. No? Kasi minsan, yung mga parents natin, they live through life no longer than us. So they have some knowledge. no They have some wisdom about living life. At the same time, hindi naman lahat ng mga naranasan nila is applicable sa mga anak nila. So kailangan din nilang minsan makinig sa mga anak nila kasi anak nila yon and actually those people yung ma anak man, anak nila yan no sa kanilang galing yan but at the same time they still have their own identity so they we we uh, the the parents must still respect that identity okay that uh, person kumbaga hindi lang sila anak tao sila, di ba? Kasi minsan nakakalimutan ng mga iba yun eh, na anak lang kita, hindi, tao din yan, girl. <laughs> ganun, di ba? Uh, kapag nakakalimutan ng parent na tao din yung kanyang anak, eh, dun usually nagkakaroon ng hidwaan sa pagitan nila. Di ba? Eh, ako yung magulang mo, sundan mo ko. Di ba? Parang ganun. Kaya nag-aaway eh. But anyway, so that's a, uh, that's a uh, very elaborate way of explaining the origins of political self. So yung depende sa sa pagpapalaki ng mga magulang, no, maapektuhan -ma talaga kung paano natin makikita ang political self natin. Okay? So ask yourself, ano ba yung political leanings ninyo? And then how does it relate, no, sa ano, sa sa pagpapalaki na nyo. kasi may correlation yan. It's either positive or negative correlation. Alam niyo naman yung correlation, di ba? So, uh, just go figure kung paano na-develop yung ninyo, yung political self niya. Okay? Sige. So, other than the uh, parents, schools also have the responsibility to teach. Uh, the moral, spiritual, spiritual, and political values that will develop the students to become patriotic and morally upright citizens, no? But this doesn't necessarily mean naman na kailangan kayong, kumbaga, kailangan kayong puwersahin, no? Although, depende kasi sa school din yan, no? And depende din sa political and spiritual beliefs ng schools. But ideally, no, lalo na kung... Uh, publicly sponsored yung school no aka public schools dapat maging neutral as much as possible sa politics sa uh, morals no and uh, ay, hindi naman sa morals sa religion no kasi public yan eh pag public kasi meron clause sa constitution natin ng separation of state and church so hindi uh, exclusive yung dalawa so pag sa public uh, hindi kumbaga, inclusive dapat yung mga schools. No? They must teach not only the the majority or yung major religion which is yung Catholicism or Christianity they will they must also uh, include or somehow uh, uh, take into consideration yung mga ibang religion or lack of religion ng mga tao okay so the church also helps shapes the ideals of the citizenship and democracy democracy through their teaching homily and pastoral letters. So, meron ding involvement ng church no? sa ano ng politics. But uh, not so great. I mean, not so dikit sila. Kasi compared dati, sobrang dikit ng church and ng state. Pero eventually, parang unti-unti, mahihiwalay -unti, na sila. Diba? Although ngayon, we can, uh, officially speaking, wala tayong religion. I mean, walang religion yung state natin, officially speaking. Pero practically speaking, majority ng mga Pilipino is mga Kristiyano. And then second, mga Muslim. So, medyo diverse tayo as a, as a nation. Okay? So, and also, peers become increasingly important in influencing the political self. And lastly, no, I think this is the most powerful of them all, mass media or social media is the greatest no, influencer of our social uh, of our political self and i think no this is just my opinion uh bbm1 because of the social media war okay uh, yes sa ano natin siguro sa sa mga edad natin or edad ninyo medyo mas matunog ang pangalan ni ni leni no pero iinil lang yung bumoboto sa ano natin, sa sa age group natin. Mas marami pa rin na bumoboto sa age group ng mga magulang natin, no? Mga working class. And sa social media nila, doon tum, doon 'yun yung tinarget ni ano, ni BBM. So, kaya mas marami silang nakuha sa mga kumbaga uh, hindi naga attend sa mga rallies yung mga ano yung mga 50 or 40 to 50 years old and above pero sila yung mas maraming votation power. <laughs> kaya kaya yun siguro uh, one reason talaga no, uh, magaling yung ano nila, campaign manager nila on targeting who uh, who are their potential voters. And uh yun, mas marami silang nakuha no sa mga 40 to 50 year old years old and above uh, sa kanilang social media campaign. Okay? And then yung social media campaign nila nagstart yon since panahon pa ng uh, last president natin kaya talagang ano yun uh, efficient talaga sila sa kanilang pag, uh, pag gather ng mga votes even before ano pa uh, before the actual election no So talaga may mga ads na no? hindi naman ano, public record naman yun no? hindi naman ako nag-ano. parang meron na silang mga ads for uh, for for like that <laughs> okay so ayun uh And then yun nga sabi ko nga sa inyo mas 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 uh, reachable na yung mga tao ngayon compared dati dati kasi meron pang mga door to door no pupunta pa yung mismong politiko dun sa mismong lugar no pero ngayon hindi na kailangan yun uh, basta may cellphone yung tao which most of us naman have they can reach them you no know, to to ask for their vote to to convince them of their political uh, leaning okay so ayun Uh, this is just a subjective uh, activity, pero hindi na natin susundan. Okay? So that is this, uh, the political self. Uh, as I mentioned, political self is just a part of ourselves but it is a major part kasi it really uh, defines no, how we treat power how we treat uh, our government how we treat other people no how we treat the uh, the duties and responsibilities that uh, we have as a citizen and also as an individual person so again politics is not only applicable for the national politics it's also applicable sa mga local politics natin no from the schools no from our jobs and even in the family No, and even sa mga peers and friends natin. So uh, it's really important for us to know more about who we are uh, as a political creature, as a political being. Saan ba tayo? Uh, saan ba yung lugar natin? No, ano yung pinaniniwalaan natin? Ani yung paniniwala natin about the power? Because that will really define no, on how we treat other people and how we treat our lives in general. So, uh kahit sabihin man natin na ayaw natin ng politiko, I myself, no, Ay ayaw ko nang mag-involve sa politics. Ayaw ko nang, uh, ayaw ko nang isipin masyado. Pero wala eh. Kahit hindi ko isipin, nandyan pa rin siya. No, kahit hindi ko isipin, syempre kung sino man ang nangumumuno sa bansa natin, eh malaking bagay talaga or malaking epekto talaga ang na nagagawa niya para sa akin no? It's either positive man yan or negative, malaking effect niya sa pang-araw-araw kong buhay. Kaya naman, pag kayo na yung boboto or I think yung iba boboto na sa inyo, before you vote talaga, you must really think about uh, who you are voting for. Because who you are voting for is a reflection of who you are as a person, politically speaking. And... Uh, of course, no one can judge you naman if that is right or wrong. But at the same time, it, Kailang talaga yung makapag-decide no kung uh, yun ba talaga yung gusto niyo paniwalaan yun, yun ba yung gusto niyo gawin no uh, depende kung kilala niyo ba yung political self niyo kaya kailangan talaga kilalanin niyo rin yung political side niya okay so with that do you have any questions or clarifications sa ating discussion none po sir okay. none po sana hindi ako nagmukhang nagbabol-babol lang no? Kasi nine slides lang to and <laughs> I made it uh, longer. But anyway, so thank you for listening. And uh, I will see you next, uh, I will see you later no for our next lecture. Okay? So end ko lang yung recording.